Tambala na! Always your number one. SM radio station. Love Radio. Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Anne. May kinakasama ako sa loob ng 15 years at may 2 anak. Sa umpisa ay masaya naman ako sa partner ko. Pero nang malulung siya sa bisyo, napabayaan niya kami at nabalewala. Doon na nag-umpisang lumayo ang loob ko sa kanya. Dumating ang oras na nahuli siya ng mga pulis at nakulong dahil sa iligal na gawain. Kinailangan naming dalawin ang ka-live-in ko sa kulungan. Doon ko nakilala ang jail guard na si Louie. Naging mabait sa akin si Louie at lagi kong kakwentuhan tungkol sa asawa ko. Bukod dito ay naging mabait din siya sa mga anak ko. Lagi siyang nagbibigay ng pera sa mga bata sa tuwing dumadalaw kami sa loob. Minsan, sinabi pa ni Louie sa mga anak ko, "Ako muna yung papa nyo ha, habang nasa loob ang tatay nyo." Dahil dito, lalo pang napalapit ang loob ko kay Louie. May nararamdaman na akong kakaiba sa kanya pero pinipigil ko dahil alam kong hindi tama. May pamilya din kasi si Louie at ayokong makasira ng pamilya. Isang araw may inutusan si Louie para hingin ang number ko. Nung una ay ayoko pa sanang ibigay pero natukso din ako. Doon na nagsimula ang communication namin ni Louie through text. Halos araw-araw kaming magka-text na umabot ng maraming buwan. Hanggang isang araw, niyaya na niya akong lumabas. Nako. Ayan na. Ito na. Yan. Sa umpisa, ito na yung sa umpisa lang eh. Ganyan ka rin eh. Diretsahin mo na. Sa umpisa ay hindi ako pumayag. Dahil alam ko namang may mangyayari. Pero makulit talaga siya at hindi niya ako tinantanan. At dahil nga may tiwala ako sa kanya, sos! Nakakainis yung, may tiwala naman ako sa iyo eh! Daming paligoy-ligoy nitong... Nakakairita! Ano na to? Pero sinabi niya, alam ko may Oo, mangyayari. alam ko may mangyayari, pero dahil may tiwala naman ako sa iyo, contradicting te. Sige, tapusin natin. Pero so dyan ng magandang panty. Sure yan. Magtutoothbrush ng 45 minutes. At dahil nga may tiwala ako sa kanya, pumayag na rin akong lumabas kasama siya. Matapos ang duty niya ay sinundo na niya ako sa meeting place namin. Bago mamasyal ay dumaan pa kami sa simbahan at biniro pa niya ako ng ganito. "Magdasal ka. Ipagdasal mo ko kasi gagawa tayo mamaya ng kasalanan." Eto na. Ang susunod ha. Maulan nun. Nako. Inviting lang. Sobrang Bad weather. Maulan nun kaya hindi na kami nakakain sa labas. Alam kong pagod na din siya. Sos! Nagpahinga kami. Bakit kayo napagod? Anong ginawa nyo? Wala pa naman. Nagsimba pa lang naman kayo Sandali. Ang dami niyong comment. Ang dami nating comment. Alam kong pagod na din siya at inaantok. Yan na. Matulog. Oh, Inaantok? alam kong pagod na din siya at inaantok matapos ang duty niya. Kaya, Inaantok. ito na. Nag-check-in na kami. Yan!
Yan. Yan ang sinasabi. Yan. May tiwa-tiwala ka pa nalalaman? First time ko nakapasok ng ganun. We. Wag mo kaming pinaglolo. Huwag kami! First time ko nakapasok sa ganun, kaya kinabahan talaga ako. Sus! Pero bago ang panty. Oo. Hindi, tsaka pumunta, nakipagkita, alam naman. Sus! Inaasahan ka. Alam ko talagang mali. Ayan na tayo alam mo Yung pala alam mong mali, pero nakipagkita ka pa rin. Sorry, ang dami na namin comment Alam ko talagang mali, pero hindi ko napigilan ang sarili ko. Ayan! Nako. Sa gitna ng maulang gabi, may nangyari. Nako. Nasundan pa ang mga pagtatagpo. Naalala ko yung nagdadrama tayo. Kasi may mga scene na ganyan. Nasundan pa ang mga pagtatagpo ng maraming beses. Naging lihim ang relasyon namin, pero palagi pa rin akong dumadalaw sa asawa ko. Grabe. Dumadalaw ako sa presinto, lalo na kapag si Louie ang nakadestino. Nagtagal pa ang relasyon namin hanggang sa magpalipat na siya ng ibang presinto. Magkagayon man, marami pa ring beses kaming lumalabas. Minsan doon kami mismo nakikita sa bagong presinto niya para makasama ko siya. Nag-birthday siya, nag-New Year, ako ang kasama niya. Pakiramdam ko, mahal ko na talaga siya. Pag-ibig na hindi ko naramdaman sa aking kinakasama. Pero isang araw, hindi na siya nagparamdam. Nalipat na naman siya ng duty hanggang sa tuluyan na kaming mawala ng komunikasyon. Kamakailan, kinontak ako ni Louie, pero this time, nagdesisyon na kaming itigil ang lahat. Masakit pero masaya na rin ako dahil lumagay na kami sa tama. Pero ang mahirap, hanggang ngayon ay si Louie pa rin ang laman ng puso ko. Masaya ako na mananatiling buo ang pamilya niya. Pero malungkot dahil habang buhay ko na yatang bilanggo ang puso ko sa kanya. Ngayon, hinihintay ko na lang na makalabas ang asawa ko. Sana sa kanyang paglaya ay makalaya na rin ang puso ko. Ako po si Ann, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Nako. Ay, nako. Diba? Nakakonsensya ka ngayon. Ganun talaga. Kapag ka may mali, gumagawa si Lord ng mga paraan para itama. Yan kasi kaya pinalipat na yan si pinalipat na si Louie ng ibang destino na mas malayo sa kasi Sinusundan mo sinusundan mo, girl. Correct. At saka, So, you know, kate. yeah, so higad, ha? So, Gabi. Oh my God. At sakit- Pakamot sa others. What is this? Diba? Ang sakit nun para sa asawa mo. Oo. nalaman Nalaman kaya? Oo, di ba? Ay, baka hindi, Baka bumalik sa kulungan Oo. pag nalaman yan. Kapag ka nalaman. Antingin So, yun. ang unang tanong sasabihin ba? Nako. Nako. Konsensya mo na bahala sa'yo, Oo, di ba? totoo yan. Yung tipong, alam mong nagsasuffer yung mister mo sa loob ng kulungan, tapos natutuwa siya sa pag-aakala na pumupunta ka doon para dalawin siya. Pero ang katotohanan, pumupunta ka ng kulungan para makipag-usap kay Louie. Yun ang masaklap. Oo. Ginamit mo yung sitwasyon ng asawa Yes. mo Para para sa lumandi. pansarili mong paglalandi. Siguro, Tama. di ba, ayaw ka namin i-judge. Siguro, malungkot, nakakainip, di ba? Gusto mo ng kayakap. Ang lamig. Gusto mo ng... Di ba, yung mga Gusto mo ganon. mabatuta.
Yung mga batuta pa ba? Namimiss mo na. Diba? Namimiss mo na. Ganyan. Kasi kung di mo naman namimiss, diba? Wala lang. Parang siguro wala lang. Kasi parang feeling ko dapat lagi nating isipin yung that part of a relationship is just one part of a relationship. Yes. Yung passion na part. Baka hindi pa sila umabot hindi pa sila step up from that. Feeling ko yung mga, 'di ba, yung mga mister at misis na mga nagtatagal, yun yung kahit na hindi na masyadong mainit, 'di ba? Pero nakatagpo na sila ng companionship sa isa't isa, yung mga ganun. Baka hindi sila naging ganun ng mister niya. Kasi marami kang pwedeng tingnan ng maging na pwedeng maging source ng kaligayahan maliban sa totoo yan. sa romance. 'Di ba? So bakit? Ba't hindi mo natiis? Wala na tayo. Wala bang binigay sa iyo yung asawa mo dati na pwede mong Panghawakan. panghawakan ng kaligayahan? Alam mo yung Meron pero Hindi ginamit. yung pag-cheat niya kasi level 9999. Oo, Kasi eh. kung minsan, di ba, yung tao mag-cheat, yung magtatago pa, yung malayo sa asawa. Oo. Yun, ginamit mo pang dahilan yung kaya nga sitwasyon ng asawa mo. kaya lang dahil nga siguro hindi mo nga mapigilan, 'di ba? Kasi alam mo, sa totoo lang, pwede mo kasing mapigilan from the very beginning. Kaya ako naniniwala ako na sa text pa lang pwede na kasing na ang text pwedeng meron ng lokohan dyan. Cheating na siya. Para sa akin it's yung texting is already form of cheating. Kasi doon nag-uumpisa lahat di ba? Konting lang yan konting tamang tanong na anong suot mo ngayon or Alam mo na, leading ang exchange of messages. correct. At doon nag-umpisa. Doon nag-umpisa yun yung mga pahaging na, pagdasal ba ko kasi magagawa tayo ng kasalanan mamaya. Pabiro yan, pero Yun pa lang, may idea ka na kasi tumatak na sa isip mo. Alam mo, may iba ng kahulugan yun. Di ba na mamaya pagkatapos sa simba, may ibang mangyayari sa inyo. Tapos ang ulan pa. Nakakainis talaga yung demonyo. Talaga, ginawa niyang convenient para sa'yo. Kabuisit. Kaya dapat lagi mo sasabihin yan everyday, not today, Satan. Hindi ngayon yung araw na to na Not even tomorrow. na magtatagumpay ka. Kasi sa totoo lang, nagtagumpay siya. Totoo yan. Kumakaroon Kasi ng yung series of events simula sa exchange of messages, sa pagkikita ninyo hanggang sa mapagkasunduan yung pumunta sa lugar na yun at gumawa ng kung ano man, may choices ka May choice ka na hindi mo na siya i-text or yung usapan nyo is hanggang pagkakaibigan lamang. Siguro may choice kang hindi pumayag sa gusto niya. Di ba? Yung papunta kayo doon, may choice ka na Correct. doon Hindi mo pwedeng pinilit ka. Tama. Di ba? Yung Tsaka yung mga nagtitiwala naman ako sa iyo, sus! yung mga ganyan. inaandok. Ano yung inandok? Umuwi ka sa bahay niyo. Alam mo, kasi ang mga lalaki ganyan yan, minsan alas na sa hapon na antukin. Alanganing oras. Tapos mag-uusap lang. Hihika. Diba? Ay, nakakaantok. Pagod ako. Para gusto ko magpahinga. Siyempre kung makakascore, di ba? Ganun yun. Alam mo, hindi, siguro kaya namin hihimay yung kwento mo, hindi na para sa'yo. Kasi yung sa'yo, nangyari na yon. Siguro this is for others. Di ba? For Correct. other people who might be in the same situation, wag mo nang umpisahan. Correct. Kasi baka mamaya, alam mo yun, hindi ka na makalabas dyan or hindi ka na, alam mo yun, hindi Totoo ka na yun. there's no turning back. Parang ganun. At ikaw yung magsasuffer dyan. Don't even start it. Alam mo, nakakalurky dito kasi may pamilya din si Louie. Alam mo, unfree yourself. Kasi yun yung kailangan paulit-ulit mo sabihin sa sarili mo na taken yun. Correct. Taken yun. Di ba? Wala na tayong magagawa. May iba yung, may ibang yun Tsaka may pamilya yun. Oo, tsaka wag mong idadahilan na palaya na yung asawa mo. Oo, yung Sana mawala yung nararamdaman. Kumbaga, sa sarili mo yun. eh. Hindi ang time frame ay hindi yung paglaya ng asawa mo. Ikaw yung dapat sa sarili mo. Tama. I-process mo yan. Kung kinakailangan mo kumausap sa mga dapat makausap na mga mag-guide sa'yo, gawin mo kasi girl, ikaw, alam mo, hindi lang si Louie yung dadating. Merong ibang dadating dyan na may batuta din. Alam mo yun? I mean, kung
ganyan ka kadaling matukso. Mas malaki, Diba? Hindi si Louie might just be the first. Kung ikaw sa sarili mo hindi mo pa rin napaprocess na yung kahalagahan ng loyalty, ng commitment, understanding those two words. Kung hindi mo pa rin yan maano sa sarili mo, yung Louie, he's just gonna be the first Meron of pa dyan. others. Yung susunod, may jackhammer. Yan. Nagbabibrate Oo. yan. Yung construction Oo. worker. Pwedeng Hindi ko security sinasabi guard. yung magbibigay sa iyo ng ng longing. Ligaya. Diba yung Ayan, sabi oo. mo? Diba hindi totoo yun Oo. sabi niya, mga pag-ibig na hindi ko naramdaman sa aking kinakasama. Kahit na yung mga ganun ba, syempre wala namang perfect na relationship Porque hindi perfecto yung kinakasama mo, it gives you the license para maghanap ng cheat? iba. Hindi ganun. Wag ganun. Malungkot lang kasi nakakulong na nga yung asawa mo, ikaw din nakakulong ka sa spell ng mga demonyo. Totoo yan. Oo, masakit man tanggapin pero Nadedemonyo ka, nagpapademonyo ka. Napakalaking tukso nito Mahina, weak. Oo, Oo. napadala ka sa kanya. So every time Oh my nagagawa God. kayo So, ibig ng sabihin- kasalanan, Diba? lahat sila, yung mga company sa tanas, Tuwan-tuwa. nagkakaroon ng banderitas Ay, yan. Oh my God. Na-imagine ko, na-imagine ko, sa tuwing may gathering ng mga Alayo na demonyo. natakbo. Oo. Sa tuwing may gathering ng mga demonyo, ikaw yung speaker. Ikaw yung resource person. Sabi, ayan na. Ayan na. Tapos, kapag ka binasa, di ba, ang resource person or speaker, bago umakit na entablado para i-establish yung kanyang credibility, Yan. sasabihin yung mga Credentials. credentials. Yung sa'yo, madami. Diba? Nag-umpisa sa ganito, ganyan. Gusto mo yan, di totoo yun, nadedemonyo ka. Magpapademonyo ka ba ulit? Correct. Diba kasi while you are trapped, yung feelings mo na ganyan ay trapped, inaalaw mo yung demonyo to take over. Kasi in the first place, alam mo namang mali. Diba? Correct. But good thing, sa huling parte ng kanyang kwento, sinabi niya na nakokonsensya na siya. Oo. It's actually a good sign, sign. na a good indication na baka sa lalong madaling panahon, Pagbabago is near. Yan. tigilan mo na yung ginagawa mo kasi yun naman yung importante. Dapat may konsensya tayo, 'di ba, sa mga sa mga ginagawa natin para malaman natin kung ano ba yung tama at mali. Pero inaamin niya rin din na na mahal niya pa, nakakulong pa siya doon sa pag-ibig. Wag na. Pigilan mo na yun. Alam ko it's always easier said than done. Talagang mas madali para sa amin na sabihin, mas madali para sa ibang tao na sabihin sa iyo na pigilan. Naiintindihan namin 'yon. Kaya ipagdasalan mo talaga na kayanin mo 'yan. And- Kasi oo. mahirap talaga kasi mahal mo Pag mahal mo talaga. Speaking of Totoo. prayers, yun yung kumbaga papakawala sa iyo sa dimension ngayon na meron ka is spiritual mo yung baguhin mo. Yes. From that, pag lumapit ka sa Panginoon, marirealize mo na lahat na mali yung ginagawa mo. Correct. At doon ka mag-umpisang mag-move on. Tama. Shield mo yun, magdasal ka. Oo. Para lumayo sa yung mga demonyo. Pagdasalan mo talaga na maigi yan kasi alam namin tao ka lang at bilang tao napakahirap gawin yung pigilan ng sarili, yung magmahal ng mali. Kasi tao nga tayo. That's what's ang daming S. That's what makes us human. 'Di ba? Nagkakamali tayo. So pag pinagdasalan mo ng matindi talaga, 'di ba? Maalis ka na dyan sa sitwasyon na yun, hopefully. Kung si Eva na ginawa ng Diyos, pinakamamahal ng Diyos nagawa pang matukso. Kumagat, oo. Kumagat pa rin. Oo, kasi nga humans tayo. Ikaw, napasubo ka. Oh. Si Eva napakagat, ikaw napasubo ka. Literally and figuratively. Ay, nako. Hindi, tsaka iisipin mo din yung mga anak mo. Yes. Lagi mong iisipin, lalo na yung mga, if you have kids, ito, hindi na lang para kay Ann, if you have kids, lagi mong iisipin to, that these kids, they look up to you. Everything that you do, kabisyo, tinitingnan They nila. copy. Akala mo wala silang, hindi ka nila tinitingnan. Pero, Correct. Alam nila yan. naniniwala ako na ang mga bata ang pinakamalaking chismosa sa loob ng bahay. Kasi, sila yung magaling manggaya. Sila nga yung naglalaglag. Sabi
sabi kasi ni daddy ganito, sabi kasi ni mami ganyan, di ba? So you have kids. Doon ka mag-focus na, itong mga kids na to, paano pag nalaman nilang may nilalandi kang iba? Oo, tapos Diba? isipin nila, masaya si mami doon. Ito yung paglaki Oo. nila, gagayahin niya din. May Gagayahin din nila. Hindi natin sinasabing yun na magiging kapalaran, pero 'di ba? Yung possibility. Give them something good to emulate, 'di ba? Bigyan Tama. natin sila ng magandang ehemplo. Your actions are their actions. Ganun yun. So, yun yung isipin mo. So, ulitin ko ha, kung nandiyan ka sa sitwasyon na yan, yung parang natutukso ka to, 'di ba, to text that person, kunin niyo yung number, it starts there. So, itigil mo na. Diyan pa lang, para hindi ka malugmo katulad ni Ann. Yan, totoo yan. So, wag na ha. Wag na. Tigilan mo ng anong ganitong liluwi. Kaya na, Liluwi na yan. ganon, di ba? Tsaka kapag lalaki sinabing inaantok, naku, umiwas na kayo. Painumin mo ng kape na Yan. gumising, di ba? Maraming Palaknakin mo paraan. 1 litrong kape. Totoo yan. Hindi yung... Para kabahan din. Oo, hindi yung ganyan na nakikiantok ka rin kahit hindi ka inaantok. Ganyan tayo eh. It takes two to tango. Kung merong isang tumanggi, hindi naman matutuloy yan. Di ba? Pwede mo naman inaantok ka, hindi sige matulog ka doon, uwi ako matulog ka sa doon. bahay. Correct. Okay, inaantok. Yun nga sabi ko eh. Sabi ni Chopper, 1 litro ng kape, ng kabahan, ng madilat yung mata. Oo. O di ba mag-exercise? Di ba? Yan. Tumakbo para magising ang diwa. Hindi inaantok ako, inaantok ka na rin. Tapos ang daming proseso. Nakikihikab ka na rin. Oo nga, kakaantok nga. Chika mo. Huwag ganon. Si Michael Conhusta ng Doha, Qatar ay nakatutok sa atin. Hello. Ano siya, Doha-based Filipino artist na nanalo na sa sand competition. Uy, Diba? ang galing-galing ng mga yan, no? Oo, Nakaka-amaze. Oh. Congratulations. And hello rin daw sa atin at sa iyo, Tanghenyo. Pabati naman po si Reverend Father Glenn William Relucio. O yan, may Yan dapat ang mga may kinakaibigan eh. Yan, Magagandang diba? impluensya. Correct. Diba? Zeri Caria. Ayan. At si Von Christian Relucio. Good morning. Tambalanisa natin since 2007. Salamat, Father. Yan. I-bless niyo po ang lahat ng mga tambalanista namin. Yan. Lahat po ng mga kinakati ngayong araw na ito. Mga kabisyo, enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Na Chuper. nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema. Station number 1 SM Radio Station. Love Radio. Always your number 1 SM Radio Station. Love